My name is Nevares Noel as your at Jap Talog. Ito po tayo, nandito po tayo ngayon sa may Asakusa, and then malapit na rin tayo sa Asakusabashi, and then magkakarugtong lang parang sumorkat lang tayo dito ng yung sa gilid-gilid lang Asakusa, Asakusabashi, tapos Sumida, di ba? So that's why here po, lang natin yung pupunta tayo ng Kinsyo sa apartment ng ating company. Kaya yung mga po dyan, naghahanap ng apartment, ng hotel, here po, just message me at Japtalog, magkakaroon po kayo ng discount. Sure ball po yun, lalo ang subscriber natin magkakaroon ng discount, diba? So that's why here we are. Andito po, magsa-soundstrip na ng kaunti. Ito, let's go, here we go. Dadaan na rin po natin muna yung isang vlogger. Ang pangalan niya po ay si Jocelyn. Tapos nagbablog rin po siya ng maraming malapit na po, ipapakilala natin sa inyo. Okay. Ito, tingnan niyo po ang ating harapan. Train po yan na release sa taas and then supermarket sa baba, diba? And DJ Boom Boom Remix. Basta lami ang car, lami ang Dito po tayo ngayon sa Sumida. Ano ba yan? Walang viewer? Wala pero mamaya pa yan. Ayan? Ayan? Tika lang, isi-share ko nga. Like mo naman. Saan ba? Ay, share mo sa akin. Listen together. Ang mga ibon. Teka lang po mga ibon-ibon. Dito po tayo ngayon. Malapit. Wait Sige, lang i-view po. kita. Tatapusin ko lang itong pinapanood. Wait lang po. Wait lang po. Saan ka na? Ba't sarili? Like. Share. Copy link. Diba? Anong inaano mo sa ano mo? Sa alin?
Anong inaano mo sa live stream mo? Ito po, may kasama tayong isang magandang chicks. Sira. Kaya dapat bumili kayo ng sasakyan para nagkakaroon kayo ng chicks. Baliw. Gusto niyo po makita ang kagandahan ng isang Uy, chicks? wag mo ko ilaway dyan. Sira ako yan. Nahiya po siya. Eto ba yan? Ay, iba pa yan. Eh, hindi mo naman shinare eh. Ito yan oh. Nag-send ako sa inyo kasi send ko lang oh. Ah, sige. Para may viewer ka naman. Akala mo sa akin walang viewer. Ano yan? Oh? Joke lang. Eh, bakit isa pa lang? Eh, siyempre. Oo. Ayan. Mga tulog yata ang ating mga fans. Pero almost 2,000 viewers ako a day. Oo, antaray mo kuya, malapit ka na. Konti na lang, 80 ka na lang. Ano alam mo? Ano yan? Ano? Almost 2,000 viewers ako everyday. Ah, talaga? Everyday na yun. Na-meet mo na yung 4,000 watch? Or... 1,000, 10,000 plus na nga ako eh. Ay, okay, konti ka na lang. Hindi, 10,000 watts na nga ako I eh. mean sa subscriber ko Oo. lang eh. Pero konti na lang, oh. Oo, mamaya tapos na yan. Oo nga. Mga fans natin dyan eh. Okay, Hey fans! Kaya magpasign ka sa akin pag ako naging busy, hindi na kita mapapansin. Baliw. Teka lang, nasaan na yung Facebook? Ang taray mo kuya. Paano nabilis yung ano mo, subscriber mo? Nagbe-BLS ka din? Hindi, Ano pa? nagbibilis. Diba? Sabi Pero sa'yo eh. alam mo, nagbibilis ako. Oh. Lahat nag-umaanong bilis sa akin, piniplay all ko lahat ng video nila. Kaya hindi sila lugi sa akin. Kaya sa'yo, ang iksi kasi ng video. Oo nga eh. Ang iksi ng ano mo, ng Oo. videos. Kung dapat mag-silent, ano ka rin kasi. Ayoko nang ganun eh. Bakit? Ano yun? May requirement daw dyan ah. Anong requirements? Ng LS, dapat 24 hour. Ano 24 hours? Wala bang ganun? Sabi nung kasama, kaibigan ko din. Dapat, pag Ano? mag-LSKS, dapat muni ka na. Dapat? Dapat monetize ka na. Hindi pa, hindi naman. Kaya nga, ano ka na lang, pwede ka naman mag-LS eh. O kaya ano nyo pa, kahit pwede ka naman mag-LS, ano yun eh. Dapat, live stream lang gamitin mo. Yan, Streamlab pala. Streamlab Oo. gamit ko eh. Diba? Paano ito? Share. Oh, ayan na, winawatch kita kuya. Share. Ang dagdagin. Okay lang, hindi ko naman kailangan ng watch hour. Eh, ba't nagla-livestream ka pa? Siyempre, mga hi fans! Ang taray ng watch hour mo kuya. May nag-boom nga lang sa akin. Yung playlist. Yung ano ko. Kanta? Oo. Galing. Okay na. Konti na lang. Okay, hey guys, nandito na po tayo. Tuloy na natin ang ating Soundstrip. Si Kalapate. Kalapate, mababang lipad, Magdalena. Eh, magbabayad na ako. Oh, magbabayad na daw po. Oh, tingnan nyo ha. Yung babae na sumakay sa akin, babae pa magbabayad sa akin. Gusto nyo makita? Next time po. Saan kayo? Saan pa kayo? Bilangin mo na. Makasobra. Ano yan? Diba naka-livestream ka? Tapos pag natapos mo na, diba, pero mapapanood pa nila yon. Mag-upload na sarili. Hey guys, ayan po binayad sa akin. Siya nang sumakay, siya pa nagbayad. Bayad ko sa, pamasahe. Di kumukupas ka ng malungkot. Ang mga nalulungkot lang naman yung mga sawi sa pag-ibig. Puro ka pala ganun eh. Saan ka pupunta Kisyo? Sa Eki mismo, sa Daiso ko siya. Saan ka ba pwede? Basta kung saan mo, diretso nito. Diretso nito. Ano, kung saan ako pupunta? Sige. Baliw. Doon tayo sa tahimik na lugar. Baliw ka kuya. Baliw daw ako. Matagal na, diga? Diretso lang. Hi. Sino na yung nakatira sa baba? Hindi ko kilala. Hindi na ako masyado nag-ano doon. Kayo na lang iniintay kong umalis para
Dalawa na lang kayo eh. Kami dalawang Pinoy. Hinihintay ko na lang kayo umalis eh. Para matahimik na ako. Tatagalan. Hindi ako matagal-tagal doon dahil sa inyong dalawa eh. Bakit? Bakit? Hindi, sa... Ayaw sa'yo. Eh kasi ikaw yung nagpamay, gano'n. Hindi yun. Alin? Basta ewan ko. Kaya lagi ako overdrive lagi. Ang bilis mo mag... Hindi oh, bagal na. Gusto mong makita ang bilis. Wag mo yan, wag mo. Sira ko. Pero tuwan-tuwa naman itong na ano ko. Sina? What's happening? What's happening? On the bass. Ba't nangyari? Saan yung mga ibon? Lumipad na. Ayan na, bumalik. Hello guys, andyan na po tayo. Tahimik daw muna ang mga ibon na lumilipad. Here we go. Right na. Asaan? Tandaan nyo. Oo, nakalimutan ko gawin. Kaya magbabayad ka pala sa akin ng taxi day. Ano? Grabe ka! Sabi mo. Okay, Sumabay fine. ka na, wala. Ang sabi ko sumabay, di ba? Ba't ka sumakay? Hindi ba ganun yun? Oo, ang sumabay is yung kung gaano kabilis doon ka tatakbo ngayon. Ayan. Sa'yo ilan ang ano mo? Ha? Subscriber? Ano? 400. Magpa 500 na. Oo. Kaso ang bagal ng watch hour ko. Hindi umaakyat. Ayan pa din 1,000. Ganyan pa din. 1.8k. Pababa nga na pababa. Dati nag 2.5 na to eh. Hindi ka umaakyat eh. Mag ano ka nga para ano sabi ko sa'yo. Ma- Tingnan mong ano ko. Ang hahaba, di ba? Yung mga live streaming ko. Oo nga eh. Tapos pag i-play, wala ka man laptop. Meron. Mag-ano ka, nakakatamad naman kasi i-play yung ano mo, dalang i-exit, madaling matapos. I-watch mo na kapag ano. Kung alam mo lang, lagi ako nag-ano sa'yo, nag-watch. Tama na. Ito mo, Mag-comment ka para alam ko nag-watch ka na. alam mo yung ano, yung sa laptop ko, Ah. 50 na nakasala ngayon doon. Play Sa all. bahay mo? Oo. Buti hindi nag-overheat yung laptop mo. Kaya yung mga gusto nyo magpasuporta, susuportahan natin yan. Yung mga ano, bayaran nyo lang, mura lang. Nag-hire na nga ako sa Pilipinas eh. Nang? Minsan mag-cooperate ng ano ko. Dahil magsasali sa mga, magsasali sa mga BLS. O di yung ganun. Oo nga, may ganun nga. Yung ano, Yung- may 10K. bayad. 10K. Monthly. 10K watts? Hindi, 10K monthly. Salary ko sa kanya. Nag-hire nga ako. Oo. Dito na lang muna ikaw. Ang laki ah. Kasama na rin yun sa business ko doon. Yung siya sa marketing. Okay. Yung sa... Sige. Arigato kuya. Ayan na po tayo dito. Bababa na daw po yung ano, ayaw sumama eh. Thank you kuya. Thank you ah. Guys, Ingat ka. hindi ko na siya entertain. Ang kuripot niya eh. Hindi nagbayad ng tama. Ingat ha. Kutsi na yun, kutsi. Okay. Masugis tayo, Migi. Bye bye guys. Salamat.